Mga nanonood ng Quiapo Andy, kung napadaan ka dito sa aming kwentuhan, welcome ka. At huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At ganun din sa Facebook page na ginawa ko. Magandang gabi po sa inyong lahat. Na, kwentuhan tayo ha. Magandang gabi po sa inyo. Yung mga nag-like agad. Mega shoutout po sa inyo. Mega shoutout sa kay Jeffrey TV, Itiyang Games, Kiken Pedemia, Pader Emilia pala, sorry. At Yati Cervantes. Mega shoutout po sa inyong lahat. Sa mga nanonood. Sa iyo din. Mega shoutout sa iyo. Okay. Sa mga nanonood diyan. Ito yung mga nagtatanong sa akin nanghiram na ako ng cellphone sana ko. At kinapi-paste ko na lang. At ang dami po talaga. Sobrang dami. Ay po pa shoutout naman The Power Pops Girl. Mega shoutout sa iyo. Keep The Power Pop Girl. Maganda naman ang YouTube channel mo. Magandang gabi sa iyo, Sir Patrick. Sinabi ko sa iyo, Sir, yan ay kailangan mahilot ng personal. Ito mayroon lang katatawag lang sa akin kanina. Ngayon lang. Pagkatapos ko magdasal, marami nang nagtatatawag Ulitin ko po, pag kayo ay eczema po ang sakit o yung mga para pong naano pa yung balat at galing na po kayo sa medisina at wala po talaga siya makuha at galing naman po kayo sa mga online na mga sa YouTube o sa Facebook page kasi doon naman po talaga nag-uusapan, hindi naman po sa YouTube channel. Kung hindi niya po kayo makaya, pumunta po kayo sa kanila. Personal nyo pong puntahan yung ginagamot nyo po sa Facebook page kung sino man po sila mga magagamot at instrumento ng Diyos. Pag hindi po talaga makaya 3 beses, maghanap po kayo ng iba na magagamot sa inyo ng personal sa Facebook page o kaya sa YouTube channel. Kung malayo naman po, siguro naman magdasal kayo sa Panginoon Kristo. Pag ganyan po talaga hindi nakakayanin. Kahit ako, taga-Tarlac po kayo, hindi ko po kayo magagamot sa ganyan kasi galing na po kayo sa personal na manggagamot, hindi po mawala at hindi rin po makaya ng medisina o anumang ointment. Kailangan po kasi yan tinatawas, inuusukan at dinadasalan. At mayroon pong halamang gamot yan na mauubra sa mga eksemang balat na pwede po siyang ilanggas. Baga sa sugat ay lalanggasin po siya para mamatay ang bakterya. Ricky Espiritu, mega shoutout po. Paano po kaya yung kaliwang daliri ko mas mahaba po? Yung kaliwa po, sir, depende po yung kahit kaliwa kanan man yan. Meron nga po kanan. Ang sabi po nga ng iba ay galing na po sa iba-ibang pasyente at sa mga sikat ay sila daw ay kanan ay tao daw. Yung pala pagsalang dito ay isa pala siyang demonyo. Kasi ang demonyo kaya mag-anyo po ng tao, ano man nila lang. Pero hindi lang po niya magagawa ang lumuhod at manalangin. Yung demonyo nga, kaya nga nila maggamot at magpalayas ng kapwa nila demonyo pag mas mataas yung demonyo. Kaya po nila gawin yun. Hello, mega shoutout sa iyo, Arnold. Hello po at mag-good evening po at God bless po. Magandang gabi din po sa inyo. Ulitin ko po yan yung eczema po. Maghanap po kayo ng malapit na manggagamot sa inyo. Kahit ito, taga-Tarlac at kinukulit po ako nito, hindi ko po kayang gamutin ng nanay nyo. Kahit nakita nyo ko sa Facebook page, salamat sa pag-subscribe at pag-YouTube sa ko, galing na po kayo sa mga manggagamot, kayo sa medisina at hindi po nila. Yung mga eczema po sa mga balat na hindi po kaya ng ointment, kailangan po yan ng halamang gamot na tatalabyaan. Isinaunang paggagamot po tawag yan. Hindi po yan basta-basta umuubra kasi may sakit po yan na eczema galing po sa espiritual. Kailangan po yan ng halamang gamot, kailangan po yan ng langis na nararapat para ipunas sa kanya. At dadasalan po yan at uusukan. Napaka-importante din po yung tawas dyan. Hindi lang po basta ipit ng ipit. Yung ipit ng ipit, hindi naman po lahat yun natatanggal. Sinasabi ko lang sa inyo ang katotohanan. Kasi tinatanong nyo ako ngayon,
Malaya akong makipagkwentuhan sa inyo. Pag nakinig po kayo, salamat. Kung hindi, salamat din po. Yan po yan. Nagpalang gabi po Kuya Andel at sa lahat po ng nanonood. Pagpalang gabi din sa iyo din Patrick, kay Lee. Hello po, good evening din po. O, yun po ang sinasabi ko sa inyo. Salamat po Kuya, lalo po mga manggagamot na nanood po. Puro anghel ng tinatawag, kaya naniniwala po ko talaga. Watching from Batangas po. Maraming salamat din po, Ricky Espirito. Mega shoutout po sa Batangas. Taga Batangas din po ang nanay ko po yung Batangas. Sa Makulot po. Marami rin po nanonood yan sa akin sa Makulot, Batangas. Yun lang po pinapaliwanag ko sa inyo. Pagka katulad po ng iba, katulad nito, kinukulit po ako. Galing na siya daw sa Facebook page. Galing na daw siya sa sikat na manggagamot. Nagbayad na dito, etc. Yung eksema po yan, hindi po yan basta-basta nakukuha ng... Mamusta na po kay Andy? Ito, mega shoutout sa'yo, Anton. Yan po, pag eksema po talaga. Importante po sa manggagamot na marunong po siya sa mga eksema pag hindi po kaya ng medisina ng halamang gamot. Meron pong bayabas, pwede pong guyabano, pwede pong yung malunggay, pwede rin po yung ng kamyas, yung dahon po. At meron pa isang yung mapait, yung tinasabag po nila na pampalaglag. Yung batag nito, basta yung mapakla po yun. Tsaka serpentina. Kailangan po yan isama do sa mga eksema na hindi kaya po ng ointment. At kailangan din po siya usukan at dasalan. Yan po ang kailangan dyan. Kahit 100 beses ka pa magpagamot sa online na hindi naman po gumagalit at nagpupunta po kayo, wala po silang experience sa ganyan. Ibig po sabihin yan, sinaunang paggagamot po yan. Yung unang panahon kasi ang paggagamot ni Tandang Ermitanyo at ni Inang Salome at ni Nanay Maria Santos sa Batangas, doon ko po yan nakita sa kanila. At may talaan po sila, kaya hindi po ako nahihirapan sa mga ganyan kasi isinalin na po nila sa Tagalog yan sa akin. Kaya natututunan ko po yan sa kanila at kailangan ko rin daw yun aralin. Ibig sabihin, hindi lang po basta't ipit ang ipit. Katulad po kanina yung pasyente, nang sabi niya ay kinukulam po siya. Sinabi ng Panginoon Kristo sa aking pangitain ay siya ay nausog lang ng tao. Kung sabihin kong kinukulam siya, na-impor na naman siya sa kulam. O bigla po nawala yung sakit ng tiyan niya. Dinescribe ng Panginoon, simula sa tinutungtungan mo, kung saan ka nakaupo at ang kaharap ng babae niyan ay kasing haba ng trailer. O di natuwala po yung sakit niya, kaso hindi ko na siya kinuha ng video kasi wala nga 4 minutes, natapos na po kami. Saglit lang po. Yung po ang mga karamihan usog lang. Kuya Andel, nakagamot ka na po ba ng paltok? Yung liba yung paltok, yung mga... Kasi sa Pampanga po yung paltok, yung mga pilay-pilay po. Kapampangan ang tawag po nila, alam ko, paltok. Tupay, ano ba yung paltok sa Kapampangan? Paltok. Di ba naririnig ko na yan sa mami nyo? Ano nga yun? Pilay? Pilay tawag yan dito sa Pampanga. Pag mga pilay po paltok, basic na lang po yan sa akin kasi diyan ako na unang nagbihasa. Ano po ba yung paltok? Alam ko yung paltok ay dito sa Pampanga ay mga pilay. Ewan ko po sa lengguwahe nyo kung ano pong ibig sabihin dyan sa lugar yung paltok. Dito po sa Kapampangan ng paltok ay alam ko ano. Okay po. Yan. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Katulad po yung kahapon, yung ginamot ko ng taga-Tarlac po. Sabi na naman po, kinukulam yun. Hindi po siya kinukulam. Kung hindi, malakas lang po ang usog. Pag inusog ka lang ng tao, pwede po yun makausap sa spiritual. Pwedeng ayaw po ng Panginoon Kristo dahil sa sobrang galit lang nila magkaibigan o tao na masama ang tapas sa kanyang bibig. Yun, hindi po pwede kausapin yun. Dahil mayroon talagang taong likhang pinanganak na malakas po talagang usog. Hindi po ako bumibitaw ng kulam ng gano'n. Kasi yung mga tao nga, tumingin ka lang sa pag nakasakay ka na jeep, mausog ka niya. Automatic lang po yun, hindi po yung kulam. Ang kulam talaga, tinatrabaho ka, dinadasalan ka, talagang yung pinapapayat ka, nilalagyan ka ng eksema, anuman sakit. Yung po, automatic na kinukulam. Yan po yung mga tanong sa akin sa Tarlac. At kahapon talagang uminit yung tenga ko sa cellphone. Halos gabi na po, ang dami pang tumatawag ha. Hindi po ako nagagalit, masaya nga po ako at napapaliwanag ko sa kanila eh. Tapos meron po, yung gagamutin nyo po. Alimbawa kayo,
Ilang kayo? 6. 6 kayo. Pag didikit-dikitin ko kayo, paghahawak kamay kayo. Kung magkakapatid kayo at magkakapatid kayo, magulang tatay yan. Kung ang pasyente pong nasa harapan ay sumunod sa harapan pala, pahintuin mo nga si Prena. Yung pasyente po sa susunod sa harapan, buhusan mo tubig pagka ayaw niya huminto. Yung pasyente po yun ay meron pong tama sa utak, talagang matindi. Pwede pong gamitin i-medium ang kanyang asawa at anak. Pwede po yun. Pwede po yun. Pag nakadikit, mas madali po yung ma-detect kung ano man po talagang gumagambala, kung hindi po pwedeng ipitan. Yung may sakit. Kasi baka po mag-shutdown siya sa kakaipit at biglang uminit po yung stick. To pay, ano yung si Parena? Yun po. Pwede pong mamatay ang pasyente ng dahil sa ginagawa sa pag-iipit. At huwag po basta-basta tatawag ng kaluluwa kung sino man pong nananakit sa pasyente. Baka magkamali ka ng tawag, okay po, tumawag, walang problema. O sabi mo kung tinatawag ko ang sino man nananakit sa loob ng katawan nito sa pamamagitan ng espiritual ng Panginoon Kristo, mag-usap tayo. Karami naman yan po ang sinasabi. At yan, papasok yun dahil dadamputin ng Diyos. O kaya, kahit hindi mo na siya tawagin, kung meron ka naman third eye at may mental telepathy ka, alam mo na sa loob na siya ng katawan at hindi ka lang nagpapalata. Kasi pag nakita ka niya at nakikita mo siya, lalayas po yun. At hindi mo na madadampot yung basta-basta. Sino bang magnanakaw magpapahuli sa pulis? Wala. Yun po yun. Pwede kahit ako nakikita ko yung kalaban ko, hindi ko siya kunyari ko lang, hindi ko siya nakikita. Hindi po ako nagpapalatang tinititigan ko siya. O pwede po yun. Pero minsan, pakiusap, ito ang sinasabi ko lang ang katotohanan. Kasi marami pong tanong yan. Sobra nangiram na po ako ng cellphone. Yan. Minsan, baka may sakit sa puso ang isang tao at hindi ka pa sanay doon, baka mamatay yung tao dahil wala ka pang experience. Mawawalan ka ng kumpiyansa sa sarili mo. Baka biglang uminit yung stick at totoong kinukulam siya. Tapos hindi mo naselyuhan yung tao, iuntog niya yung ulo ng tao, yan, mapapahamak ka manggagamot. Yan po ang mabigat sa manggagamot sa espiritual. Lalo na po pag ito ay bata pa, yung manggagamot, at hindi siya ginagabayan ng kanyang ama, kapatid, etc., lolo, etc., isinalang siya sa ganun, biglaan. Parang operahan yan eh. Doktor ka, nag-oopera ka po. Assistant ka pala na magbubunot ng ngipin at bigla kang bumunot ng ngipin. Yung ngipin pala ay napakalalim. Madodoble pong opera doon. Pwede po siyang mahilo at mawala ng dugo o mabawasan. Ganun din po ang paggagawa sa espiritual. Kaya nga sinasabi ko yan sa pasyente ko, pag kinausap mo ang pasyente, kailangan selyuhan mo yung tao. Kasi pag yan ay nakatakas sa loob ng pasyente, umanda ka, iuuntog niya yung ulo ng pasyente mo, lalo kung may bukol yun at may tama, at mawala ng malay at hindi magising yun, mataranta ka at hindi mo alam ang gagawin mo. Kaya po yan ay sinasamahan ng mas batikan at mas mayroong karanasan sa ganung sakit at ginagabayan niya ang mga tinuturuan niya. Wala namang problema po magturo sa paggagamot. Yan ang tanong nila sa akin. Kaya sinasagot ko po yan, pinabasa ko rito. Masarap tumulong sa kapwa, pero traidor si Satanas. Alam ni Satanas ang kahinaan ng puso natin pag mababaw at mayroong patayang takot sa paggagamot. Dahil minsan nangyari din yan sa akin yan. Sinakal ako ng kalaban ko. Paano kung niling lang siya at inuntog niya yung ulo ng pasyente mo? Mawawala ka ng kumpiyansa sa sarili mo. Kung maaari, kung hindi mo talaga kakayanin, pakawalan mo at hindi mo kakayanin. Magdasal ka sa Panginoon, bibigyan ka na naman niya ulit ng pasyente. Huwag mong pilitin minsan. Kahit ako sinasabi ko sa Panginoon yun, baka hindi ko po kakayanin yan. Pero sa daming po niyo na tinuro sa akin, pagsasama-samahin ko na lang lahat at babalik-baliktarin ko na lang lahat ng dasal at tulungan niyo po ako. Kasi minsan, hindi mo alam baka mamatay sa iyong pasyente ng dahil sa pag-iipit. Yan po yan, sinasabi dito. Sinasagot ko na po lahat ng tanong nyo. Tapos mayroon po nagtatanong, minsan po ba yung insomnia ay minsan dala rin po ba ng mga masasamang espiritu? Opo, totoo po yun. Nangyayari po yun. Yung insomnia ay minsan dala to ng mga masasamang espiritu. Kung halimbawa, kasi sabi niya, pag ako'y natutulog sa aking tahanan, ay ako'y nakakatulog ng maayos. Pag natulog naman ako sa trabaho ko sa kabilang bahay namin, ay hindi naman po ako namamahay, pero hindi po ako makatulog at para po akong balisa. Ibig sabihin ko yan, mayroon po masamang espiritu doon sa loob ng tahanan na tinutulugan mo at hindi ka welcome. Ang sabi ko lang sa kanya rito,
Ang gawin nyo po, manalangin kayo. Kung ano man reliyon nyo, walang problema. O kaya, ang gawin nyo, kumuha kayo ng walis tingting at basahin nyo ng tubig at hampasin yung 4 na sulok para magsilaya sila. At banggitin mo ang Diyos sa ngalan ng Panginoon Kristo, in Jesus name, pwede mo po sabihin yun. Pwede po yun. Minsan, dala po yan kung wala ka naman tagang sakit na insomnia at namamahay ka po. At yung pangalawa po, ang sinatanong dito, ito pong pang-4 na pala tayo. Ang sabi niya po, Apo, Andy, may tanong lang po ako kasi gusto ko rin po maggamot. Sinagot ko, ano po ba itatanong nyo? Sabi niya, anong po ba yung gabay? Siyempre, ang Panginoong Kristo. Pangalawang gabay, ang mga anghel ng Diyos na pinagkaloob sa iyo para turuan at igabayan kanya. Po, pwede po ba ang gabay ay isang elemento? Ang sagot ko, hindi. Bakit? Sinagot ko na agad ang tanong niya. Bakit mo magiging gabay ang mga elemento ay mga sinungaling yan? Sila ay lumaban sa Panginoong Kristo ay sila ay sinumpa dahil sa katigasan ng ulo nila katulad ng tao. Sumagot siya, pwede po bang gabay ang mga mutya? Depende po yun kung sa kalikasan o sa tubig o sa man siya galing. Pag sa ahas po mutya, automatic, hindi po yun po pwede kasi mga trader po yun. Kung ito naman ay galing sa tubig at kalikasan sa mga halaman, pwede po silang maging gabay ng tao. Dapat mapaama mo po sila para ka pong nag-aalaga ng isang mabangis na hayop na kaya mong pasunurin sila sa pamamagitan ng mabait ng iyong puso. Huling tanong niya, ito na lang pong huli kong tanong, Sir, Apo, pwede po bang maging gabay ang mga diwata? Sabi ko, hindi. Ang diwata ay sila ay nilalang ng mga nilikha ng Diyos Ama sa langit. Pwede mo silang makausap o maging kaibigan, pero hindi sila pwede maging gabay at magiging manggagamot dahil sila ay may mundo sila. Sa mundo natin hindi tayo magkakaparehas dahil ang Diyos lamang dapat ang gumabay sa atin. Ang unang pagkatiwalaan mo ang Diyos Ama sa langit at sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno, siya ang maghari sa iyong puso. Hindi mo pwedeng utusan ang mga diwata para, sinulat ko na para mabasa ko na diretso-diretso, para gabihin kayong gabay dahil ang gabay ay Diyos at ang mga anghel mo. Hindi sila pwede maggamot at pumasok sa loob ng katawan tao dahil ang katawan natin ay templo ng Panginoong Kristo. Hindi po pwede yun kasi halimbawa ang kunyari ay nagpapagamit ka sa duwending puti. Yan, sinagot ko na. Siya ay puti, mabait at tinalagaan kanya. Hindi niya kakayanin ang masamang espiritu. Pipitikin lang yung mga duwende. Kahit yan pa ay diwata, walang kaubra-ubra ang diwata sa mga masasamang espiritu. Dahil yun ay mga anghel ng Diyos na dakila dati na lumaban at meron silang kakayahan. Inilikha na ang anghel ng Diyos bago pa lang ang mga diwata. Wala at hindi nila kakayanin yon. Pagtatawanan lang sila yon. At pwede silang mapahamak dahil dapat ang Diyos pa rin ang maghari sa iyo. Yun ang sinagot ko sa kanya. Kung sasabihin mo at pipilitin mo ang diwata o anuman elemento, duwende ang magiging gabay mo, hindi ka magiging mahusay na magiging manggagamot dahil gusto mo matuto dahil hindi rin nila kakayanin si Satanas. Halimbawa, isang anghel mo ay isang diwatang gumagabay sa duwende. Ang nakalaban mo ay exorcist. Alam mo ba sasabihin siya ng exorcist? Wala kang kwenta. Pipitsugin lang yang nasa loob ng katawan mo, kaya kung pitikin yung pati ikaw. Dahil ang demonyo, ang exorcist, pinakamabigat na kalaban ng mga manggagamot. Kahit kami, kahit sino sa atin, hirap tayong kalabanin siya dahil kailangan natin ang tulong ng Diyos. Kailangan ang templo ng Diyos ay sumasa atin at ang presensya niya upang lumiwanag tayo ng kasinliwanag higit pa sa isang araw upang masilaw siya doon. Yun ang dapat mong gawin. Yan. Sabi ko sa kanya, maglalive ako, sasagutin ko ang tanong mo. Kasi kung paniniwalaan mo ang diwata at elemento, kanto, hindi ka uubra kay Satanas. Pagtatawanan ka lang niya. Dahil pag gumamot ka at sinaniban ng demonyo yon at biglang nagsalita ng Latin yun, kung paano 3 demonyo ang nasa loob, 2 demonyo yon, atakihin ka ng isa na hindi mo na nararamdaman. Pwede kanyang atakihin sa ilalim ng lupa, pwedeng sa likuran. Ang mga anghel ng Diyos, ang paggumabay sa iyo at ang Panginoon Kristo, siniselyuhan kanya simula sa ulo hanggang talampakan mo
upang hindi kanya masaktan. Dahil pwedeng gawin nito ng demonyo, ang pasyente mo ay umalis siya. Wala kang magagawa. Walang magagawa yung diwata mo. At pwede niyang iuntog ang pasyente mo. Pag nauntog yun at makomatos yun at hindi magising, yan ang ipapahamak mo. Sinabi ko sa kanya. Dahil sino ba ang naggagamot? Liba ang Diyos. Sino ba ang tatawagin natin? Ang Panginoon Kristo. Walang sino. Kahit ako meron akong batong hari sa aking puso at pinagkalob ng sa banahaw, yun ang totoo, sasabihin ko na sa inyo. Hindi ako nagtatago. Pero wala kayong nakikita akong suot. Yan ay nakapasok na sa aking puso. Kaya hindi ako matablan at hindi bumabalik sa akin ang sakit ng pasyente ko. Dahil sila ang nagpoproteksyon sa physical kong katawan upang hindi ako bumigat ang pakiramdam ko at hindi ako magkasakit. Era pa yan sila Jesus sa sila sinag. Sa daming ibinagkalob sa akin ng Panginoon Kristo ni halos hindi ko sila magamit. Nagagamit ko lang sila sa exorcist. Pero lagi pa rin nila akong ginagabayan. Siyempre, una pa rin ang Diyos. Sandata ko sila para ako nakashield sa katawan. Era pa yung shield ng Panginoon Kristo. Sinagot ko na po sa inyo ang tanong nyo, sir. Kasi yung tanong nyo po, gusto nyo po maggamot, walang problema. Ang Diyos ang pagkatiwalaan mo. Ang Panginoon Kristo ang pagkatiwalaan nyo po. Kung hindi sino-sino po. At maraming salamat din po kay Ken. Sabi niya, Apo, Andel, ingat po kayo palagi sa lahat ng paggagamot nyo. Maraming salamat sa iyo. At sana po wag po kayo magbabago. Huwag nyo pong gayahin ang ibang manggagamot na pagdating ng panahon ay sila po ay sumikat. Understood na po yun. Hindi ko na idudugtong yung sinabi niya. Maraming salamat sa inyo, sir. At lubos po akong nagagalak na pinapayuhan nyo ako bilang tayo magkakapatid. Hayaan nyo po, kung ano ang nakilala nyo ako, ganun pa rin ako. Ganyan din po, kasi sa sabsaban lang ako napulot ng Diyos, kaya wala akong dapat ipagmalaki at hindi po ako pwede magmalaki kung anumang karunungan ang binigay sa akin ng Diyos. Dahil ang Diyos lamang ang naghahari sa aking buhay. Kaya nga sinabi ko sa inyo, kung ako man ay sasabihin ko sa inyong lahat na nanonood sa akin at naparaan ay sumasanib sa akin ng Poong Nazareno, wag na po kayo magpagamot sa akin dahil niloloko ko lang kayo. At naglolokohan lang tayo rito. Ang ating Ama ay nasa puso natin lahat. Ang Panginoon Kristo ay binigyan lang kami ng karunungan, tayong lahat, kami, mga manggagamot, binabasbasan niya lang kami. Ang Diyos pa rin ang naggagamot sa mga tao. Walang sino man ang gagabay sa iyo kundi ang Panginoon Kristo. At walang luluklok sa kayong katawan dahil templo to ng Diyos. Espiritu niya, presensya niya to. Siya rin pa rin po ang magagamot sa mga taong anuman ang sakit na nararamdaman o para maiwasan ang kanyang karamdaman. Walang sino man po. Kaya hindi niyo po ako basta-basta mapapaniwala ang isang tao. Halimbawa po, ipapaliwanag ko sa inyo. Itong Sabado ay darating yung batang dating sinaniban na hinawakan ko at nakipag-usap lang ako ng konting may halong joke. Pag sinasaniban ng bata, patay man o espiritu o sinungaling man o mapangling lang, makikita nyo pong mata natin, di ba? Itim. Depende kung brown at may mga puti po yan. Kakayanin mo ba ng 35 minutes, 28 minutes na hindi ka kumukurap? Di ba kanina pa ako nagsasalita at kumukurap ang mga mata ko? At pag ginising niyo po yun, magugulat pa siya dahil naiba na ang posisyon niya. Kung ikaw man ay sinaniban at paano mo nasabi ang posisyon mo ang nagbago at hindi ka magugulat? Di ba isipin niyo po? Meron po bang nagsasalita ang mata, nagbiblink-blink? At sasabihin niya ganyan-ganyan? Siguro naman po. Kaya nga ako minsan di ako naniniwala sa ganun. Dahil sa dami ko na pong nakikita. Tutusin nga po kung may sanib yan, yung mata niyan po nakapikit. Kasi pag dumilat po sila, masisilaw sila sa liwanag ng Diyos. Kasi hawak nga po sila sa spiritual. Ibig sabihin, ito ang dilim, ito ang liwanag. Subukan mo dumilat sa liwanag, napakaliwanag. At nasa dilim ka, ilang libong taon ka na sa dilim, o 10 taon, 5 taon. Subukan mo. At itong liwanag at nakatapat sa mata mo. Pag idinilat mo yung mata mo, mabubulag sila at masisilaw sila. Yung pong ibig kong sabihin sa paggagamot sa espiritual. At kung nakikipag-usap siya at nakatingin pa siya at nakaganon at yung mata niya ay kumukurap-kurap, hindi po totoo yun. Kaya nga po siya may sanib eh. O sige, papasukin mo yung tao. Alam mo ba kung sino yung nakapasok sa kanya? At nakikita mo ba ito? O sabi ng demonyo, isa akong anghel. Eh yung demonyo, anghel naman talaga dati yun. Ako'y tagapaglingkod ng Panginoon Kristo. Kaya niya magsabi ng kahit anong lingwahe, salita ng Diyos. Napapatunayan ba ng puso mo yun?
Sa salita niya, matamis. Pero hindi mo nararamdaman. Yung puso ng Panginoong Kristo ay nagsasabi sa iyo, nagsisinungaling siya. Kailangan, idepende mo rin po yun sa spiritual. Kaya nga tayo binigyan ng karunungan ng Diyos at pakiramdam upang ma-detect natin ang taong nagsisinungaling. Kahit nga ako pahawak mo sa akin yung agimat mo Kung wala man ako makita, gagamitin ko to ng pakiramdam ko upang maramdaman ko kung meron itong nagtatago sa gitna ng kanyang medalyon o anuman anting-anting niya para ma-detect ko na totoo may buhay siya. Hindi ko naman magagamit ang mental telepathy ko doon kahit ilang beses ko pag gamitin, idilat yung mga mata ko, palinawagin ko pa kasi liwanag ng araw, hindi ko makita. Dahil kaya nila maglaho. Kailangan din po malakas ang pangamoy. Kung sabihin niya, ako isang anghel, binabasbasan kita, maniniwala ka bang isang anghel sasanib sa isang tao? Kung sabihin ko sa inyo, ako sasanib yung anghel ko si Ella sa akin, maniniwala ba kayo? Minsan nga si Ella hindi sumanib sa akin, pati si Iya, pati si Angel, si Angelito, si Rafael at si Angkarngel sa bato ko, minsan hindi sila sumarip. Alam mo bang napakabigat sa batas sa Panginoon si Kristo yun? Totoo po yun. Sabi ng aking mga anghel yun. Sa panaginip. Hindi po kami pwedeng pumasok sa buhay na tao. Bata man ito matanda. Kahit sanggol pa yan. May kanya-kanya po kayong bantay na anghel na katalaga sa tao. Lahat po ng tao na nilikha ng Diyos at pinanganak sa mundo, bago pa lang po siya panganak, ay may guardian angel na po kayo. Hindi po kayo pwedeng walang anghel. Kasi po, pag wala kayong guardian angel, yung nasa kaliwa niyo po si mga dumingitong yan, maghahari po sa puso niyan. At wala po kayong takot. At wala kayong takot sa Diyos, Ama. At ang gagawin niyo, puro kasamaan lang. Wala na kayong konsensya. Wala kayong espiritu liwanag ng Diyos. May balancer po tayo sa katawan. Kaya nga, paulit-ulit ko sinasabi yan sa pasyente ko. Kung kayo ay magpapagamot doon, walang problema. Ako, nandito lang ako. Nag-aantay lang ako sa bahay namin. Nanonood lang ako ng TV. May nagpapahilo sa akin. Pag mayroon pong hindi kaya, pumunta kayo sa akin. Hindi ko naman kayo sinisingil. Hanggang kaya ko at gagawin ko. Lahat ng natutunan ko at sinasabi sa akin ng mga nastro, gagamitin ko sa inyo. Hindi ko kayo iiwan hanggang hindi. Walang VIP sa akin. Pantay-pantay lang ang tingin ko sa paggagamot. Walang mayaman, kahit marami pa siyang binigay, wala sa akin yun. Dahil ang Diyos naman naggagamot, hindi naman nila ako pwedeng kaibiganin at sambahin dahil hindi naman ako yun. Dahil ang Diyos ang dapat natin sambahin at pagkatiwalaan. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, paano sasanib ang anghel? Kung sumanib si Ella sa akin, sumanib si Iya sa akin, sumanib si Angelito sa akin, yung anghel ko sa kanan, sumanib silang lahat sa akin. Sino na magkokontrol sa utak ko? Di sila na. Kaya may pit yung sinasabi ni Ella. Sabi niya sa akin, ikaw Ginoo, huwag kang maniniwala sa mga sinasabi ng iba. Hindi kami pwedeng sumanib kahit sino mga anghel. Alam mo bang batas sa langit? Pag ginawa namin yun, pinakalaman namin pasukin ng anghel. May anghel kayo nagbabantay, si Angelito. Kaya ko nga nalaman sa kanya, si Angelito ang anghel ko Pag pinakalaman namin na pumasok kami sa iyong katawan, bago pa lang namin isipin yun at papasok sa kaloob ng katawan nyo, liliwanag doon sa langit at kukunin kami ng mga anghel at papaluin kami sa puwet. Ibang palo at parusa doon. May pit yung pinagbabawalan. Walang lumuluklok sa katawan ng tao kundi ang Diyos lamang. Walang kumukuha niyan kundi. Demonyo lang ang may pumapasok sa atin dahil tinatanggalan tayo ng pananampalataya. Sinasaniban tayo mga masasamang espiritu. Yun po pwede. Kailangan paglabanan natin yun upang lumakas ang ating spiritual para hindi siya makapasok. Kaya paulit-ulit yung sinasabi sa mga pasyente ko, hindi ko masasagot ang mga tanong nyo basta-basta kung yan ang paniniwala nyo. O bakit pa kayo pumupunta at nagpapagamot sa Panginoon sa Kristo? Kung hindi kayo maggamot ng mga sinasabi nyo. Wala namang problema ho magpagamot sa lahat ng mga gagamot Yun kami peres-peres lang kami kakayahan. Iba-iba lang ang aming abilidad. Iisa lang ang pinanggalingan ng kapangyarihan namin sa Panginoon lang. At hindi ako pwedeng sabihin ko sa akin nyo, meron akong mutya. Kahit si Lolo Andres meron akong duwending alaga. Si Abraham, si Jose, si Lolo Andres. Sila ay duwending mga puti. Hindi sila pwedeng pumasok sa katawan ko. Alam mo sabihin niya sa akin, hindi ko pwede pasukin ang katawan mo upang diktihan kita. Alam mo bakit? Masusunog kami sa katawan mo. Bakit kayo masusunog? Dahil hawak ka ng Diyos mo. May Diyos din namin sila, yung kataas-taasan. Pero meron kaming hari.
Kahit kami ay mga prinsipe, mayroon pa rin kaming pinuno at hari. Hindi kami pwede. Papagalitan kami ng hari namin. Labag yan sa kalooban. Kaya nyo kami nahuhuli at pinapagalitan at pinarurusahan. Pag pinakalaman namin, malaman ng aming hari na pinasok namin ang katawan ng tao, parurusahan pa rin kami. Mabigat ang parusa sa amin. Kaya, malaking bagay na nakakausap mo sa mental telepathy sila, Lolo Andres. Paano mo kung napapatunayan nyo? Nakakausap ko sila. Nakikita ko sila kung gaano sila kalalaki. At saan sila nagmula? Lalo nga si Lolo Andres duwende siya. Ni minsan hindi niya ako inudyukan na maging masama. Ang sabi niya, magtiwala ka sa sarili mo. Kahit kami mga duwende, makapangyarihan na, pagkatiwalaan mo ang Diyos mo. Siya lang ang dapat sa lahat. Kahit yung diwata na nakausap ko sa ilog sa kalikasan yung batang sumabog yung kandila, yung pinarusan at ginawa niya saranggola, ang sabi ng diwata sa akin, nalaman ko siyang diwata dahil sumabog yung kandila na tinatawas ko at naging apoy ito, yung tubig naging apoy at naging ipo-ipo. Anong sabi ng diwata sa akin? Kung hindi lang napunta po sa inyo yan, pinarusahan ko na, pero wala siyang sinabing patatayin yung bata. Salbahe po siya. Maswertihan yung magulang niya na kasi pinapabayaan siya. Natapat sa iya. Malami rin na siyang kasalanan sa kalikasan ginagawa niya, yung mga hayop. At nakikita namin po siya sa ilog, ay sadista po siya sa hayop. Ginagawa niya kung anumang maisip niya. At alam niya naman po yung ginagawa niya. Pinarusahan niya yung bata. Yun ang sinabi niya. Anong sabi ng diwata ng kalikasan? Kung hindi lang kayo hinahawakan ng kataas-taasan ng Diyos, pinarusahan na po namin yan. Ang diwata ay matimtim ang kanilang pagsasalita. Malalaman mo ang hangin ay dumadaloy sa iyong balat na kakaiba, galing sa kalikasan. Doon mo mapapatunayan na siya ay isang diwata. Ang hangin at hinagpis ng mga hangin ay pumapunta sa iyong bahay at naririnig mo siya. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi pwedeng pumasok yun. Kung anong engkanto, duwende at gagawin mong gabay, hindi sila pa pwede. Sana si Lolo Andres. Lolo Andres, Abramos nakilala ko naman kayo sa hardin ng mahal na ina doon sa may Manawag. Parusahan mo nga yan, saktan mo na saktan, tusok-tusokin mo ng kuko mo mahaba at gawin mo kengkoy. Hindi ko sila pwedeng utusan. Hindi ko sila pag-aari at hindi nila ako pag-aari. Sila yung mga kaibigan ko lang. Sila ay nakikipagkwentuhan lang sa akin pag ako'y malungkot o kaya nag-iisip ako. Yan lang ang ginagawa nila sa akin. Kahit sabihin pa nila marami silang kayamanan, anong sagot nila sa akin? Hindi ka namin pwedeng bigyan ng kayamanan dahil ang Diyos mo ang humahawak sa iyo. Dahil siya ang naghahari sa iyong isip at puso. Mas mayaman ka pa sa amin pag ikaw ay namatay. Huwag mo kimkimin ang mga salapi dahil yan ay nauubos din. Pero ang pag-ibig ng Diyos nyo ay walang katulad. Ganyan si Abraham at saka si Jose. Mga duwende na yun nagpapayo pa sa instrumento ng Diyos. Bilang instrumento kami, hindi naman kami sinugo. Dahil alam ko sinusugo ang Diyos lamang o ang mga anghel ng Panginoon Kristo. Kaya yan ang sinasabi ko yan. Sinagot ko na yung mga tanong niyo, sir. Wala na po ako. Kung magtanong kayo, walang problema sa akin. Kaya maraming salamat din kay Jeffrey TV. Mega shoutout din sa iyo sa Iloilo. Sa Cebu pala. Sir, ingat po kayo sa pagsasagot sa iba. Yung iba naman po nagtatanong yan ay hindi naman po totoo at nag-aano lang po yan dahil matagal na siya nag-YouTube. Dahil supportado niya ako minsan sa panonood. Pag nag-upload ako, lagi siyang nanonood sa akin. Yan. Kasi siya, mas nauna siya sa akin sa YouTube. Yung iba po niyan nag-aano-ano lang po. Sabi ko, maraming salamat pa rin sa iyo sa pagpayo mo. O kita mo, ginagabayan sila ng Diyos. Ibig sabihin, hinimi po sila ng Diyos na para sabihin sa akin, sila ang ginawang instrumento ng Panginoon Kristo. Kung sabihin sa akin ng Panginoon Kristo, ang Diyos din ay gumagabay sa akin sa panaginip. Katulad yung pandemic niya. Sabi niya, malapit na daw matapos sa panaginip. Pero hindi ko naman pwede sabihin sa tao, baka may kling-kling ako. Kailangan rin natin yung samahan ng pagtitindi, pagdarasal at tiwala sa Diyos. Kunti na lang daw yan. Depende na lang sa mga tao.
sisira. Lang. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo. Kaya katulad yan, sili ay nagagamot. Paulit-ulit ko sinasabihan sa kanya, maging matiyag ka at matyaga. Huwag ka basta maniniwala. Ang usod ay minsan ay hindi kulang. Nakakausog lang to. Hindi iinit ang stick o posporo doon basta-basta. Lagi tayong mag-isip at huwag basta maniniwala. Kung magtatawag ka, siguraduhin mo ang natawag mo yung nananakit. Baka nagkamali ka ng tawag, padalahan ka ni Satanas. O kaya yung magkukulam na kalaban mo ay may veterano, talagang mamamatay tao, talagang bayaran siya, padalahan kanya ng mga alaga niya, mga maitim na duwende, mga engkanto, umanda ka. Dahil hindi naman siya lalaban sa'yo, aatakihin kanya sa likuran. Dahil naranasan ko na yun. Yung may mga subo. Kaya, sinasabi ko lang sa'yo, Lee, gusto mong matuto, makinig ka. Maging tapat ka sa aking ama, maging tapat ka sa iyong sarili upang gabayan ka ng Diyos. Kasi, pag nakalaban mo ng exorcist, susubukan ka ni Satanas. Tanda mo, magkakaroon ka ng pasyente na may exorcist. Hindi pwedeng wala. Tanda mo, hanggang hindi ka pa nakakalapit doon, dagdagan mo pang yung pananampalataya. Dahil pag nasubukan ka ni Satanas at matatag ka, iiwan ka niya. Pwede niyang sabihin siya isang anghel. Pwede niyang sabihin siya ang mahal na ina. Pwede niyang sabihin siya si Kristo. Pwede niyang sabihin siya isang diwata, kapre, duwende. Lahat gagawin niya. Lilinglangin kanya ng lilinglangin. Kailangan hindi lang yun sa salita. Pakiramdaman mo ang puso mo. Humingi ka ng tulong sa Diyos sa iyong isipan habang siya'y nagsasalita. Hayaan mo siya magsalita at mangumpisan. Pabayaan mo siya. At sabihin mo sa Diyos na pahiramin niyo po ako ng kasing lakas ng pakiramdam mo. Kaya hindi ko man po makita ang aking kalaban. Iparamdam niyo po sa aking puso kung totoo ang sinasabi niya at kung sino po talagang ang kaharap ko. Sabihin ko sa inyong totoo, lahat ba kami mga manggagamot kasama na ako? Nakikita mo ba yung kalaban mo? Lalo na kung si Satanas ang kalaban mo? Hindi totoo yun. Nasabi nila nakikita. Ako nga may mga mata nang binigay ng Pong Nazareno. Minsan nga hindi ko pa makita ang kalaban ko Inaasahan ko pa rin ang pakiramdam ko. Dahil yun ay pinag-aralan ko ng gusto. Dahil binahasa ko yun. Pinabihasa sa akin ni Tandang Ermitanyo yun. Huwag kang aasa sa mata mo. Tanda mo, kung hindi ito binigay ng Panginoon Kristo, alam niyang dadaan ka sa matinding pagsubok. Gamitin mo ang puso ng Diyos. Gamitin mo ang liwanag ng Diyos. Pagsamahin mo ang kaluluwa at espiritual mo para mabasbasan ka at maluklukan ka ng presensya ng Diyos upang maramdaman mo ang kalaban mo. Ipapaputol ko ang daliri ko lahat ba ng manggagamot dito sa buong mundo ay makikita niya ang kalaban niya sa harapan niya? Hindi. Sabi lang nila yun. Tinalo pa nila si Tandang Ermitanyo. Hindi po nila nakikita yun. Kahit ako hindi ko nakikita yun, sinasabi ko. Kaya ko lang nalalaman yun dahil sa bulong ng puso ko. Dahil sa Diyos yun. Sinasabi sa akin ni Ella yun, sa tenga ko at sa utak ko, yung kaharap mo ay hindi tao. Yung kaharap mo ay nagsisinungaling. Tawagin mo ang bato mong hari sa iyong puso na pinagkaloob ng Diyos Ama sa langit upang siya magsabi at i-translate agad sa iyo ng ganong kabilis. Ita-translate nila yun na nagsisinungaling sila. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, lalo ako, yung katulad niyang anak ko, lalaki, babae, meron akong alagang si Lolo Andres, mga makapangyarihan na duwende yan. Utusan ko silang sumanib sa anak ko at maghihayag ko kayo at maggamot kayo. Mga bata pa sila. Pwede pa silang malinglang ni Satanas. Kung tutusin nga, bakit pa ako hinintay ni Tandang Ermitanyo at ni Inang Salome at saka si Nanay Maria Santos na 37 years. Bata pa lang ako, nasa Divisoria na ako. At nakikita nilang ginagawa ko sa bolang kristal nila. Bakit hindi nila ako pinuntahan? Kasi hindi pa daw ako handa sa panahon yun dahil bata pa ako.
At hindi ka naman pwedeng bigyan ng kapangyarihan at isalang ka dun sa isa kang bata, lalaban ka sa mga demonyo, bigyan ka ng espada na kasing bigat ng isang bahay, mabubuhat mo ba yun? Kung hindi ka tutulungan ng Diyos at ilalaban mo ang anak ko, kung ako may kapangyarihan, ibibigay ko sa kanya. Kung hindi siya nararapat pinili ng aking ama, tanggapin ko, hindi sasama loob ko. Kaysa mapahamak ang anak ko at mamatay ng dahil sa paggagamot at bumalik pa yung sakit ng lahat ng pasyente yung ginagamot niya at hindi niya maproteksyon ng kasalanan ng mga taong yun o mga masasamang espiritu at mabalik sa anak ko, iiyak pa ako sa Diyos. Bakit ama ang aking anak ang pinili mo? Pwede ko naman pong isalin ang aking kapangyarihan na pinagkaloob niyo sa akin sa ibang tao na lang. At ituro ko po ang lahat ng itinuro niyo sa akin at lahat din po ng natutunan ko sa aking paggagamot hanggang sa katandaan ko. Isusulat ko na lang po ng Tagalog. Kung hindi naman po ako marunong magsulat, nakapasok na po sa utak ko dahil kayo naman po nagturo sa akin. Ipasusulat ko na lang sa kanya at pabasbasan ko na lang siya kung paano niyo ako binasbasan. At luklukan niyo po ako ng espiritu niyo para basbasan din siya. At kayo magmuna sa amin. Pangalawa lang ako sa inyo para magbasbas at isalin lahat ng kaalaman ko at ang mga kapangyarihan sa aking puso. Kaysa sa anak ko pa mapunta. Hindi akala nyo ba sa paggagamot, mabilis lang, madali lang, hindi nyo alam. Kung kayo ay sundalo, nakikipaglaban sa Mindanao, sa ibang mundo o sa Israel, mas malala pa ang kalagayan ng mga manggagamot. Tayong mga manggagamot, sino man ang binigyan ng karunungan, nasa iyo ang basbas ng Diyos. Pag tinawag ka niya, kasama mo ang Panginoon. Galangin mo ang ating Ama, gagalangin ka rin ng mga manggagamot. Pag binastos mo sila, binabastos mo rin ang basbas ng Diyos. Yan ang totoo. Kasi hindi ka pipiliin ng Panginoon Kristo kung hindi ka nararapat sa isang manggagamot. Yan po ang totoo. Kaya nga sinasabi ko yan, ang anak ko, sasalin ako ng kapangyarihan. Hindi. Sinasabi ko na to sa aking ama. Walang makakakuha ng kapangyarihan ng pinagkaloob sa akin. Pipili ang aking ama kung sino at kakayanin niya ito. Dahil ang kapangyarihan ng Panginoon Kristo ay sobrang init sa pakiramdam. Sasabog ka, sobrang init talaga. Kahit maligo ka, umuusok ka sa gitna ng tubig. Ganun ako. Uminit ako ng todo. Halos bumitak ang utak ko na hindi ko maintindihan. Kulang na lang yung pug ko ang ulo ko. At kung ano-anong napapanaginipan ko na hindi ko kayang ipaliwanag at wala akong mapagsabihan. Baka sabihin nila may kleng-kleng ako. At ang mga mata ko ay nagiging kulay green sa gabi. At napakaliwanag. Sinong maniniwala sa akin? Diba ang Diyos lamang? Kung ikwento ko yung sa ibang tao at sa kapwa ko manggagamot, paniniwalaan ba nila ako? At kung tuturuan ka ng Ama sa langit ng kapangyarihan ay pinagkaloob sa inyo, ito rin ang tips ko sa inyo. Papapasukin ka niya sa tahanan ng Diyos. Dahil nandoon ang Diyos Ama sa langit na kusang babasbasan ka niya sa tahanan ng Panginoon Kristo. Uutusan ka niya sa panaginip, anak, Andy, pumunta ka sa ganitong tahanan sa simbahan. At doon ka uupo. Mangyayari ang sinabi ng Diyos. Totoo yun. Totoo yun. Kung saan ka na naginip na parang totoo na tulog ka, kung anong inupuan mo doon at nakita mo, doon ka magugulat ka. Kung sinong nasarapan mo. At babasbasan ka ng Diyos. Paglabas mo doon sa tahanan ng Diyos, makakakita ka na ng hindi mo pa nakikita sa tahanan ng buhay mo. Kahit demonyo makikita ng mga mata mo. Susubukan ka ng pananampalataya ng Diyos, susubukan ka rin ng demonyo kalaban mo. At ipapakita niya ang mga magaganda. Kabaliktaran sa mga mata mo yun. Hindi ka pa nakakakita ng ganun nilalang na tao o hindi sila tao. Para kang isa sa isang lugar ng mga zombie. May zombie, may vampira, ikaw lang ang nakakakita sa kanila. At pag tinitigan mo sila, nalaman nila nakikita mo sila, lahat sila titingin sa iyo ng masama at matatakot ka. Dahil kahit parilin mo pa sila at saksakin mo sila, hindi tatalab yun. At lulusot lang yun sa kanilang mga balat. Yan ang sinasabi ko.
Kaya nga paulit-ulit ko yan sinasabi sa mga pasyente ko, kung paniniwalaan nyo, saan ba kayo dapat pagkatiwalaan? Di ba? Dapat ang Diyos lamang, siya ang dakila, siya ang una sa lahat, siya ang makapangyarihan. Yun lamang ang dapat nyo sambahin, ang Panginoon Kristo, walang sino man. Sino bang paniniwalaan natin dito? Alam naman magbolahan tayong lahat. Wala naman nakakakita kay Jesus. Ayan, meron pa palang huli nagtanong. Mabuti naalala ko ito. Ang sabi niya, binigyan siya ng karunungan ng Diyos. Oh, sige, binigyan tayo. Lahat naman tayo binigyan ng pamahalaan. Nakakausap niya daw ang Diyos. Bawal daw sabihin. Bakit bawal sabihin? Sabi ng pasyente ko. Nagtanong sa akin, Apo, totoo bang bawal sabihin ang salita ng Diyos? Hindi. Dapat nga ito ipangaral mo. Bakit daw binigyan daw siya ng karunungan, bawal daw sabihin ko nasaan ang Diyos? At paano niya ito nakausap? Po, pwede sa panaginip, sa pangitay. O, malay mo, nagdasal siya, bumabay liwanag at nakipag-usap sa kanyang isipan. Po, pwede yun. Ewan ko kung sino sinasabi niyan Diyos. At baka daw marinig ng kalaban. Kinakatakutan niya ang kalaban dahil baka marinig siya ng Panginoon Kristo. Pag inilawan ka ng Panginoon Kristo o sa panaginip, hindi makakapasok ang masamang espiritu sa loob ng bahay mo. Dahil sobrang liwanag ng Diyos. Para siyang apoy o isang araw na hindi nakakapasok sa balat o nakakapasok, mas maliwanag pa siya sa ilaw na nakakasilaw. At hindi mo siya matititigan at yuyuko ka sa kanya sa ayos sa gusto mo. Sa sobrang liwanag, pwede kang mabulag sa yung mga mata mo sa sobrang liwanag. Kaya natawa ko sa sinabi niya. Sabi yun ha, ito yun, sabi niya. Ha? Kaya sinasabi ko, dapat niya ihayag mo ang Diyos. Kung totoong man nakakausap niya ang Panginoon Kristo, edi dapat sabihin niya kung ano sasabihin ng Diyos. Maghahayag ito, anak, sabihin mo ito sa aking mga anak. Dapat ganun. Hindi, baka daw marinig ng kalaban eh. Ibig sabihin, takot siya kay Satanas. Ako nga gusto ko nga siyang kalaban pag mga exorcist eh. Nagigising ang spirit ko. Nagagamit ko lahat ng kapangyarihan na pinagkaloob ng Panginoon sa akin. Isa sa mga makukulam, kahit may subo pa yan, hindi ko sila kinakatakot, tao lang sila. Katulad ko rin sila, mabubulok ang mga balat. Hindi ako nakikipagbiruan pagdating sa mga demonyo o exorcist dahil hindi sila magsasabi ng katotohanan. Kaya nga sila devil. Ipapangaral nila ang maling salita. Yang mga magkukulam ay mga tao din yan. Naririnig niya rin ang mga sinasabi natin, lalo kung tayo magpapagamot kung talagang kinukulam. Kaya natawa ako doon sa sinabi sa akin ng, sabi niya, idol niya daw ako. Maraming salamat, pero idol ko kayong lahat. So, kaya sabi ko sa kanya, nasa iyo ang pananampalataya, sir, wala sa akin. Tinuro ko na sa inyo na ang Diyos ay nasa puso natin. Kung nakakausap niya ang Diyos, bakit hindi ka nagtanong sa kanya, o pwede bang i-share mo naman ang sinabi nating Ama para mapalapit ako sa kanya? Dapat gano'n. Hindi, bawal daw sabihin. Siya lang daw nakakalam na nakakausap niya ang Diyos. At siya lang daw ang nakakalam ang Diyos kung nasaan daw. Kung akong kausap niya, tanungin ko sa kanya, tumingin ka nga sa aking mga mata. Meron akong taktikang ginamit at itinuro to sa akin ng tandang ermitanyo kung totoong niluluklukan ka ng Diyos. Hahawakan ko lang ang pulso mo. Tumingin ka sa aking mga mata. Kung totoo ang sinasabi mo, nakausap mo ang Diyos. Kung sabihin ko sa iyo nakakausap ko ang Diyos, maniniwala ka ba? Pero kung sasabihin ko sa iyo lumuluklok sa akin Diyos, huwag mo akong paniwalaan. Nagsisinungaling ako. Ang Diyos nga na kinakausap niya ako sa panaginip eh. Minsan nga hindi ko nga maintindihan yung sinasabi niya. Naalala ko na lang yung mangyayari. Ganito pala ito. Yun pala yung mga sinasabi ng Panginoon. Nauunawaan ko na ang ibig sabihin. Kaya nagtataka ako, bawal daw sabihin at siya lang nakakaalam kung nasaan daw ang Diyos. Kung sabihin akong tanongin niya, nasaan ba ang Diyos? Diba sabi mo, bawal baka marinig ni Satanas? Wala siyang pakialam. Takot nga siya sa salita ng Diyos eh. Tawagin mo si Kristo. Kung hindi mangitig ang tuhod niyo. Minsan, hindi ko alam. Sabi ko sa kanila, nangangarap siya makausap ang Diyos. Lagi niya naman kausap ang Diyos at nandiyan naman sa puso ng mga manggagamot niya. Tayong lahat nandiyan si Jesus. Bakit mo pa kailangan kausapin ang Panginoon? Magdasal ka, sabihin mo lang lahat, sabihin at makikinig siya. Mapalad ang taong nananalangin kahit hindi mo nakikita o naririnig ang Diyos. Dahil hindi mo alam ay nandiyan siya sa puso natin. Yan ang sinasabi naman ng Panginoon Kristo. Mapalad ang hindi mo ako
nakikita at nakakausap, pero nakikinggan ko ang nilalaman ng iyong puso, hindi ang tabas ng iyong bibig. Kaya nga sabi niya, lalangisan ko ang iyong bibig at ako ang magsasalita. Hindi naman ikaw ang magsasalita dahil aking bibig pa rin yan. Ano bang meron ka dyan sa iyong katawan? Diba ay ako ikaw? Diba yung sinasabi ng Diyos, tayong lahat ay anak niya, babae man tayo lalaki. Sa Kanya lahat yan. Wala tayong kayang ipagmalaki sa Kanya. Hiniram lang natin to. Kaya sinasabi ng Diyos, sino ba ikaw? Diba ako ay ikaw? Sino ba ang gumagamot? Diba ako, hindi ikaw? Sino ba ang tinatawag mo? Diba ang Diyos, ang Ama sa langit? Di ako yun. Bakit kaya mo bang maggamot? Di ikaw ang maggamot, anak. Hahayaan kita na mapalayas mo. Di ba tatawag ka pa rin sa Kanya dahil hindi ka pa rin niya matitiis? Dahil nang tumatawag ka sa ating Ama. Kanyang kabait pa rin ng Panginoon. Kaya kung sasabihin mo sa akin yun, yung sinabi niya sa Kanya, kahit matalino at maano siya, sige, kung nakakausap ang Diyos at nasaan ang Panginoon Kristo, at ikaw lang ang nakakaalam, at binigyan ka niya ng karunungan, at binigyan ka rin niya ng bagay na ikaw lang ang makakagawa, ikaw na ang pinakamagaling. Sige nga, itong pasyenteng itong inaalilya ng demonyo, sabihin mo kung sino ka. Sabihin mo sa kanya kung sino ka. Baka tumawa siya sa iyo, sasabihin sa iyo ni Satanas. Ako nga kahit nakikita ko ang pangit na mukha nila at marami silang sungay sa loob ng katawan tao, hindi ko sinasabing nakikita ko sila. Nakakaramdam ang puso at takot ko, pero nilalakasan ko ang loob ko. Kung sabihin ko, Satanas, kung masamang espiritu, magkukulam kung sino ka. Kilala mo ba ako? Kung sabihin sa'yo ng demonyo, bakit? Kilala mo rin ba ako? Bawiin niya, sabihin mo. Kung sabihin mo, ako ay sugo ng Diyos, Ama sa langit. Kung sabihin niya, ako ang demonyo na umaalili sa katawan ng taong ito. Bakit? Kakatakutan ba kita? Sugo ka ba? Nilalang ka lang na nilalang ka lang na katiting na binigyan ng karunungan ng Diyos mo. O di mapahiya ka. Sasabihin mo, ako ang sugo. Sasabihin mo sa sarili mo na ikaw ay sugo ng Diyos. Tatanungin ko kayo. At sasabihin mo, sino ka? Kung ikaw ang sugo ng Diyos, babalik ta rin ko ang tanong ko sa lahat ng nanonood sa akin. Magalit kayo? Nasa sa inyo po yan. Kung ikaw ay sugo ng Diyos, bakit tatanungin mo pa kung sino ka? Diba, ikaw ay sugo ng Diyos? Yung mata ng Panginoon Kristo ibinigay sa'yo. Ang kanyang isip ay binigay sa'yo. Ang kanyang katawan ay katawan mo. Bakit mo pang tatanungin kung sino ka? Isipin nyo nga po yung mga sinasabi nila kung sino ka. At sasabihin mo, ako ay sugo. Kung sabihin ng kalaban mo, ako ay demonyo. Demonyo ka. Di maglalaban kayong dalawa. Hindi ka ba natatakot bilang sugo? Tatawa sa'yo si Satanas. Kung ikaw ay sugo, bakit ka pa nagtanong kung sino ako? Dapat nakikita mo ako kung sino ako sa taong ito. Napakasimpleng tanong lang yun. Ang Panginoon Kristo nga'y naggagamot. Tinatanong niya kung ano ang pangalan mo dahil nakikita ng Diyos yun. Kung ano ka. At lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Diba pinapalayas niya ang mga masasamang espiritu at dinadala ito kung sa man ito nararapat. Tayong lahat ay instrumento lang. Walang sinugo sa atin. Yun ang totoo. At kung ikaw ay maggagamot, dahil gusto mong matuto, huwag kang maggagamot na ikaw ay nakasando o naka-t-shirt at naka-short na naggagamot. Huwag ka rin maggagamot na ikaw ay nakasombrero. Huwag mong bastusin ang Ama. At huwag mo rin paggagamutin ang isang tao kung ito ay nakasombrero. Dahil hindi mo ginagalang ang Diyos sa templo niya. Sino bang magpapalayas? Yan ang sinabi niya sa akin. Kaya sinasabi ko rin sa iyo dahil gusto mo matuto maggamot. Gawin mo lang ang nararapat. Itinuturo ko sa inyo ang totoo at pawang katotohanan. Maraming papanglinglang. Kung maraming mga manggagamot, marami rin Satanas. Kung gaano tayo karami, mas marami siya, lakay siya sa atin. Kung 100 ang manggagamot, nasa 300,000 ang kalaban natin. Kung tayo ay 10 lang, nasa 250,000 ang kalaban natin. Yun po ang katotohanan. Hindi lang 3 ang kalaban mo.
Napakarami, kalahating milyon laban sa 10 manggagamot. Sino bang magagamot doon? Kakayanin mo yon, yung kalahating milyon? Baka sa 100 perasong tao lang mapagod ka na. Ang Diyos ang gagabay nyo sa pag-ibig niya. Sa sobrang liwanag, yun ay malulusaw. Kaya paulit-ulit ko sinasabi yan. Kung sasabihan mo ako, sino ka? Tatawanan ka ng kalaban mo. Dapat ang tanong mo doon, simple lang. Ito ang technique. Bago mo papikitin ang pasyente mo, siguraduhin mo, alamin ang pangalan niya. Tanungin mo, sino ka? Hindi ko alam. Kilala mo ba si Kristo? Pag sinagot niya, pag hindi, ulitin ko ang tanong, kilala mo ba si Hesus Kristo? Pag hindi niya pa rin sinagot, ano ang pangalan mo? Hindi ko alam. Babae ka ba, lalaki? Hindi ko rin alam. Ngayon pwede mong tanongin, hindi niya kilala si Kristo. Tao ka ba o hindi? Hindi ko alam. Espiritu ka ba? Espiritu ka ba? Hindi. Magkukulam ka ba? Hindi. Yun ang sagot niya. O halimbawa, babalik rin natin, kilala mo ba si Kristo? Oo, kilala ko siya. Kilala mo ba si Jesus? Oo, kilala ko siya. Kilala mo ba ang mga anghel ng Diyos na si Rafael at Gangrel? Kilala ko siya. Tao ka ba? Hindi. Sagot niya, hindi. Eh, sino ka? Eh, kung sinabi niya, ako yung mangkukulam, di siya yung mangkukulam. Bakit mo sinasaktan ng tao ito? Galit ako sa kanya. Bakit ka naman nagagalit sa kanya? Dahil inutusan ako para kulamin siya. O pwede mo yun. Kung sinagot niyang tanong, kilala mo ba si Kristo? Oo. Kilala mo ba si Jesus? Oo. Bilang instrumento niya at tao, binigyan ako ng karunungan. Pwede ba tayo makipag-usap na mapayapa at walang sakitan dahil sa pag-ibig at kapayapaan? Ang tanong ko sa iyo, bilang instrumento ng Diyos, bakit ka nagagalit? Yun, pwede mo sagutin. Pero kung sabihin mo, kilala mo ba ako? Eh kung sabihin niya, hindi kita kilala. O, eh kung sabihin mo, ako ay sugo, ako isang master, ako isang ministro. Eh di sasabihin niya, di ikaw yun. Eh kung sabihin mo, ikaw, sino ka? Eh kung sabihin niya, demonyo siya. Kaya ang tanong lagi doon, kung kilala mo ba si Kristo? Kilala mo ba ang Diyos, Ama sa langit? Kilala mo ba ang Panginoon Kristo? Kasi pag hindi niya sinagot, ang demonyo ay takot sa salita ng Diyos. Takot siya sa pangalan ni Kristo, Hesus Kristo. Dahil ayaw nilang marinig yun pag sinasabi mo. O, kasi ang tanong doon, kailangan ililiban mo rin siya. O halimbawa, nasagot niya lahat ng tanong mo. Kilala niya si Kristo. Kilala niya lahat. Ano ang pangalan mo? Babae ka ba, lalaki? Halimbawa, ay lalaking ginagamit mo, kaya babae. Babae ako. Tama naman sinabi niya, babae. Sige, huwag mo man nasasabihin ng pangalan niya. Kasi iisahan ka ni Satanas. Minsan alam ni Satanas yun. Sige, kung babae ka, ano ang pangalan ng asawa mo? Pag nasagot niya, okay. Sige, ilan ang anak mo? O, pag sinabi niyang 4 anak niya, 2 lang anak niya, ilang taon na ang panganay mo? Kahit hindi niya matugma yun sa edad kasi minsan nakakalimutan ng magulang yun. O, ngayon may kasama siya. Totoo ba ang sinasabi niya kung hindi naman nakarecord sa papel mo yun? O, dun, hindi lahat alam ni Satanas, pati ng mga magkukulam kung ilan ang anak ng tao. At kung meron siyang anak na matay, pwede niya sabihin 5 ang anak niya. May alaala pa siya doon, pero 4 na lang ang nabubuhay. Tanungin mo yung kasama niya, ilan ang anak niya? Pag sinabi niya, 4 ay 5, namatay po isa. O pwedeng totoo ang sinasabi niya. Ganun po ang pagkagamot. Hindi, tira ka na lang ng tira. Sakalin mo na, patay mo na ng pala. Walang content, hindi maganda ang pagkagamot, di ba? Maganda yung mabusisi. Tinatanong mo ang lahat ng bagay. Sige, kung ikaw ay makukulang, malimbawa, nasaan ka na sa araw na ito? May dumating ka bang bisita? Alam mo yung tanong mo kasi yung pasyente mo may bisita sila. Dapat ganun. Anong ginagawa mo? Kung siya ay nanonood ng TV, sinong kasama mo? Nasaan ka ngayon? Anong lugar mo? Kausapin kita ng payapa. Ang Diyos na ang gumagabay doon kasi tumawag ka kay Kristo. Di ba unang tanong mo, kung kilala mo ba si Kristo? Ibig sabihin, tumawag ka agad sa Diyos na para ilawan siya at hindi agad siya makapagsinungaling. At sasabihin ng Diyos, itatranslate niya yun sa iyong isipan. O di ba naunahan mo siya?
Nalinglang mo si Satanas, kahit ang mga mangkukulam o masamang espiritu. Dahil binanggit mo ang Diyos, tanongin mo, sino ka? Kilala mo ba ako? Ako ay isang sugo, ako maestro. Pinakilala mo sino ba? Ang sarili mo, di ba? Hindi mo pinakilala at hinayag ang Diyos Ama sa langit. Sino ba ang nagpapalis ng masamang espiritu? Di ba ang Diyos? Ganun ang paggagamot. Kasi kung ipapakilala mo ang sarili mo, hindi mo ba ako kilala? Ako. O kung sabihin ko, ako, si Apo Andy, ang manggagamot sa Pampanga na sugo ng Diyos at lilipunin kita. Dahil ako ay sugo ng Diyos. Sino tinaas mo? Di ba ang sarili mo? Itinaas mo ang sarili mo bangkuan kaysa sa Diyos. Eh paano kung exorcist yun? Sabihin pa sa'yo, tatawanan ka ng exorcist. Ang gagawin sa'yo, sasakalin ka niya. Mayabang ka. At itinataas mo yung sarili. Hindi mo ba alam, ang kalaban mo ay dating anghel ng Panginoon Kristo ng mga panglinglang, maraming demonyo. Kaya ang tanong doon, kung kilala mo ba si Yesu Kristo? Pwede mo sabihin, kilala mo ba ang Diyos Ama sa langit? O, kung kilala niya, bakit ka nandyan sa loob ng katawan niya? Hindi pa kita tinatawag dahil inilawa ka na ng Diyos. Naamoy kita at nakikita kita. Pwede mo sabihin niyo kung totoong nakikita mo siya. Ano bang inilagay mo? Ano bang nilagay mo? Sasabihin mo sa kanya. Ano? Eh kung sabi mong inilagay mo doon, bulate, karayo, di sinagot niya na yung lahat ng sasabihin mo, siya nang nagsasabi kahit hindi naman katotohanan. Hayaan mo siya magsalita ng katotohanan at para ka maramdaman mo kung totoo sa puso mo at sinasabi mo na dahil tumawag ka na sa Diyos. Simula sa ulo mo at sa kanya, inilawan na, pinag-isa na yung utak niyong dalawa upang hindi kanya malinglang. Ganon ang paggagamot. May technique to. Hindi yung bira ka lang ng bira. Mamamatay na yung pasyente mo. Hindi mo alam. May sakit sa puso. Eh kung maapektuhan yun. Eh paano kung demonyo yun? At hindi ka naselyuhan ng Diyos. Yun ang ibig ko sabihin. Hindi ka tumawag sa Diyos. Sinilyuhan mo na agad. Kailangan nyo maselyuhan upang hindi siya makatakas sa liwanag ng Diyos. Kahit saan siya pumunta, wala siyang uurungan. At hindi niya kaya ihampas yung pasyente mo. Eh kung mauntog niya ang ulo nyo nang dahil sa'yo namatay. Hindi nyo kasi alam yung ibig sabihin. Meron minsan pasyente mapanglinglang. Yung nasa loob ng katawan niya. Kaya niyang sakta ng pasyente mo. Pagkagising yung parang bugbog sarado ang katawan niya. At hindi mo mababalik ng ganun kabilis ang kanyang spiritual o physical. Yan ang ibig kong sabihin. Kasi ang pinapakilala mo ang Diyos, hindi ang sarili mo. Kaya bakit ko ipapakilala sa demonyo ang kalaban ko na ako ay sinugo o isa lang akong master? Dapat ang ipakilala mo ang Diyos, Ama. Kilala mo ba ang Diyos Ama? Tulungan mo ko na mapasuko ang aking kalaban at sumunod sa utos mo at babagabagin at maging payapa ang aming pakikipag-usap dahil sa pag-ibig po. Kung lalaban po siya, sabihin niyo po agad sa amin. At sasabihin naman ng Diyos yun, umanda ka anak. Dahil ang kalaban mo ay hindi karaniwan. Padadalahan kita ng anghel mo na susupil sa kanya at gagabayan kita. Tawagin mo ako, nasa puso mo ko. Lalabas ang aking presensya sa iyo. At ako ang maghahari sa iyo at mangunguna, hindi ikaw. Dahil yun naman ang sinasabi ng Diyos sa akin. Kaya, ganun ang paggagamot sa spiritual. Naunawa mo, sinasabi ko sa ili. Kaya, kung sasabihin mo, ang pasyente mo at ang tao ay sinasaniba ng mga engkanto o ano man sinasabi niya, igabay niya at mga diwata, tumawa ka na lang at sabihin mo, salamat sa Diyos. Kasi alam mo bakit? Hindi pwede maging diwata o gabayan ng isang bata, lalo ang mga bata, dahil hindi nila kaya ang bigat. Isipin mo, tao ka, papasok ang kasinlaki ng poste sa isang espiritu mo. Kakayanin mo ba ang bigat niya? Iba ang dimensyon ng mga elemento, diwata man ito, kapre man ito, sa nilalang ng tao. Diba napapansin yung pasyente, binubuhat minsan ng 4 na katao at isa lang ang nakasanib sa kanya at iisa lang ang tao pag sinaniban, mabigat, parang may gravity sa loob ng katawan mo na hindi mo maintindihan. Hindi sanay ang physical mo, hindi ka nagpapalaki ng katawan, hindi ka nagbabarbell, hindi ka nagbubuhat ng mabibigat na ang capacity ng katawan mo, kaya mo bumuhat ng 10 sakong bigas. Ganun po yun. Iba ang gravity nila sa loob ng katawan natin. Paano mo nasasabi na ikaw ay sinuluklukan? Yung anghel ng Diyos papasok sa iyo
tapos bibigat yun sa gravity mo, akakalanin mo ba kakayanin mo yun? Hindi mo kakayanin yun. Si Ella nga sinubukan niyang pasukin ng utak ko na halos para akong nahilo na hindi ko maintindihan Oh, lalo kaya ang Panginoon, pag tinuruan ka niya maggamot, mahihilo ka pa. Tuturuan ka pa kung paano kontrolin ang kapangyarihan mo sa puso mo, paano palabasin ito. Dahan-dahan. Yan po ang sinasabi ng Diyos. Kaya nga niya tayo laging pinagdarasal, pinagsisimba. Ngayon, meron na naman pong mga tao na sinasabi nila sila ay maka-Diyos. Lagi nilang binabanggit ang Panginoon Kristo. Isipin mo, babanggitin nila ang Diyos, wala silang takot sa Diyos, pero gumagawa sila ng pagkasamaan, nakikiapid sila at nagnanasa sila. Pero binabanggit nila ang Diyos. Ba naalala niyo kay Rapi Tulfo? Siya daw si James Bond. Ilan yung binuntis niya? Lagi niya sinasabing ano daw siya. Napapanood ko minsan, nakaano ko kay Rapi Tulfo, kay Sir, na nanonood ako sa mga batas niya. Isipin mo yung lalaki, sinasabi niya siya ay maka-Diyos at nagsisinungaling siya. Di ba isang demonyo siya? Lahat ng tao bubuntisin niya mga babae. Kung kapatid ko lang binuntis niya, lagot siya sa akin. Ipapukulong ko siya. Gagawin niyang aliwan ng mga babae. Siya nga po yun, sinasaniba ng masamang espiritu Dahil kamo, walang Diyos sa puso niya. Sa kanyang talas ng bibig. Kaya nga sinabi ng Diyos, mag-ingat ka sa matatamis na salita. Pakiramdaman mo ang hudyat ko. Tumawag ka sa akin ng mabilisan at manalangin ka. At huwag kang makakalimot sa pagdarasal. Mapangling lang ang kalaban mo. Aamuhin ka pa niyan. At sasabihin niya sa iyo, siya ay anghel. Paano mo napatunayan siya ang anghel? Halika, kung anghel ka, samahan mo ko sa tahanan ng Diyos. At ituro mo kung paano tumawag sa Kanya. Kasi nga si Ella nga sinabi niya sa akin na pumunta ka sa tahanan ng Diyos. At nandun na agad kami. Huwag kang hindi papasok. Umupo ka sa harap ng tahanan ng Diyos Ama. Manalangin ka dun upang basbasan Kanya. Sino bang bumabasbas? Si Hesus Kristo. Hindi yung mga sinasabi nilang diwata, mutya, ganyan-ganyan. Kung sabihin ko, meron akong mga angit, may mga mutya din ako. Binigay ng Diyos. Pero hindi sila karaniwan mutya. Sila ay panangdala ko ng mga katawan ko. Kaya nga, maraming kilala akong manggagamot at si Tandang Ermitanyo nagsisipayat, pumapayat, dahil ang kapangyarihan ng Diyos ay ginagamit nila sa kadiliman o kaya hindi sila galing sa Diyos sa kapangyarihan nila. Kaya si Satanas, kaya niya rin magpalayas ng kapwa niya demonyo. Kahit yung mga diwata, diwende, kapre, kaya rin nila magpagaling. Pero hindi nila mapapagaling yung mga kakaibang sakit. Kaya rin nila. Sila rin naman ang gumawa yun Bigyan nila sakit, sila rin magpapagaling. Hindi ang Diyos at pag nagpagaling, hindi napapalik kailanman. At tatanda lang naman tayo, nagkakaroon din tayo ng kasapansanan at sakit sa katawan, pero hindi tayo mamamatay ng ganong kabilis. Yan po ang katotohanan. Kaya sinasabi ko sa inyo, lagi kayo magsihanda, manalangin kayo at magdasal kayo. Dahil ang Diyos ay hindi natutulog. Kaya nga sabi ko sa inyo, sino ang dapat paniwalaan nyo? Ang Diyos lamang. Siya ang una sa lahat at nararapat-dapat. Ang Diyos Ama sa langit at si Hesus Kristo ay pinag-isa na lang ng Diyos para maalala natin siya. Yan po ang Panginoon. Kaya sinasabi ko sa inyo, magising handa kayo. Maraming demonyo na. Sinabi na sa akin ng Panginoon Kristo yan, magsihanda ka pag ikaw ay magagamot na. Huwag ka magpapaisa at magpapaninglang. Ako ang magsasabi sa iyo. Kaya kung magpupunta rito ang pasyente ko, huwag niyo nang gawin yun. Nalilinglang niyo ako. Dahil hindi ako babasbasan ng Diyos. Hindi niya ako bibigyan ng karunungan at kapangyarihan. Dahil alam niyang niloloko mo lang ako. Sasabihin ko, walang kapangyarihan ang binigay ng Diyos. Ibig sabihin po, hindi ko alam kung bakit po kayo hindi niya pinagaling o hindi niya po. Dahil totoo naman talagang wala silang sakit. Na-inborn tayo sa kulam Minsan, hindi naman lahat ng mga makukulam. Sila lahat ang gumagawa. Masama sila. Dapat silang tapusin, patayin. Pero ang pinakamatinding kalaban natin, ang masamang espiritu at ang ating sarili.
Dahil ang ating sarili ay nawalan tayo ng tiwala sa Diyos. Yun ang katotohanan. Kasi kung nawalan tayo ng tiwala, hindi na tayo nagdarasal, kailangan lang natin ng Diyos pag malala na tayo sa sakit natin. Bakit? Ikaw lang pa ang tao sa mundo. Kahit nga ako sabihin ako ng Diyos, anak, huwag kang makakalimot sa pagdarasal. Yan ang sinabi niya sa akin kasi sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko pumupunta. Huwag po kayong ihinto sa panalangin kahit hindi po nyo nakikita o naririnig ang Diyos. Dahil naririnig niya po kayong lahat ang sinasabi niya. Paniwalaan niyo po ang inyong sarili. Hindi kami ang paniwalaan niyo ang inyong sarili dahil yan ay templo ng Diyos. Yan lang ang sinasabi ko sa pasyente ko. Katulad kanina, kung kinuhanan ko lang ng video yung pasyente ko, sasabihin na naman, binalik. Kinulam daw siya ng dati niyang kaibigan. Yung pala, nausog lang naman pala siya ng kasing haba lang ng trilya. Dahil nag-away lang silang manok. Dahil sumakit lang yung tiyan niya. Inisip niya na naman, kinulam siya. Sabi ko sa kanya, puro na lang po isipin yung kulam. Umupo nga kayo dyan. Di ba, bago pa lang kayo umupo, sinabi ko sa inyo, pinulsuan ko. Yan pa sa paggagamot. Kailangan po, magaling din ka rin mamulso. Sinang unang paggagamot po, ay namumulso lang ang mga matatanda. Doon po namin nadidetect kung mayroon pong nakasanib sa tao. Alam na namin, kahit hindi pa yan tignan, ito, tradisyon lang yan mga dito pag diligitin, mahaba, mayroon pong demonyo o kaya mangkukulam na pupunta sa manggagamot at alam niya malakas to. Kaya niya po ibalik ang lakas mo at tutungtong ka sa manggagamot. Kahit tignan mo pantay. Pero may technique po yun. Pupulsuhan mo siya. Pag yun, ang pulso niya, puso mo ay nagbabago-bago, alam mo na meron sa loob ng katawan niya. At humanda ka at tawagin mo siya. Dahil sinilyuhan mo na siya na hindi niya namamalayan. Kaya takot yung mga makukulang, mga mampaparang at aswang pag ang manggagamot ay marunong mamulso. May technique po yan. Hindi lang sa kamay, hindi lang doon sa paa ng pagdidikitin, sa pulsuhan po. May pulso, may technique. Pero sa buntis, pero sa pagtitiknik, pwede po dito sa paghinga nito. May mga technique yan. Left and side yan. Kailangan mapag-aralan mo po yan. Sa akin, hindi tinuro yan ng inang Salome ko kasi sabi niya matututunan mo rin yan. Pero mapilit ako. Yan ang lagi kong ginagawa. Araw-gabi man, natutulog ako kahit nagpapahinga. Paano kaya mararamdaman yung pulso sa isang tao, no? Buntis? Maramdaman mo ang hininga at tibok ng puso niya kung may sumasabay at nagtatago. Doon po ang takot ng mga makukulat pambabarat. Pag alam niya marunong malmulso ang kalaban niya, hindi siya makakatakas dahil madiditik po ito ng ganong kabilis. Yan po ang sinasabi ko sa inyo, ang katotohanan. At sa mga manggagamot, kailangan po na marunong siya magtawas. Pag mahusay ka magtawas, ipapakita ng tawas kung sinong nananakit sa iyo, sa pasyente mo. At mababasa mo to kung anong ibig sabihin niya. Importante po yan, ang tawas. Pati pag-insenso, importante din po yan. At yung langis po. Yung langis, hindi po ako bumibili ng langis. Kundi gumagawa ako ng sarili kong langis. Para sa eksemang hindi kayang bigyan sakit. Meron akong pasyente, nakalimutan ko lang tagal siya kuha ng video, pero siya magpapatunay. Ewan ko lang kung meron siyang kuha ng picture sa kanya. Nag-aagnasa ng kanyang mga paa, nagbubutas-butas. Kala mo meron siyang, bagay, may diabetes siya, pero nagtaka siya. Yung langis na pinadpad ko sa kanya, pinampunas niya lang. Bigla kinabukasan daw natutuyo-tuyo. Hindi sasabihin, kinulam na naman siya. Hindi siya kinulam. Kung hindi meron siyang sakit na diabetes, pero na humilom ang kanyang mga eksema sa paa niya. Matagal din po pagpagawa ng langis, kaya hindi po ako bumibili ng langis. Sarili kong paraan sa paggagawa. Turo yan ni Lolo Andres ng duwending puti. Sa mga duwende, pag nakakausap nyo, pwede kayong humingi ng tulong sa kanila, lalo sa mga sinaunang duwende. Magagaling sila sa mga halamang gamot dahil ang medisina nila puro dipokpok lang ng mga halamang gamot, yung mga dahon lang. O pwede. Sinulat ko sa talahan ko yan. Anong dahon, anong kailangan para makagawa ng langis. At ilang minuto, ilang oras bago mo ito niluluto. Kahit yung langis ng niyog o latik man na langis, kailangan mo yun matimplahan. Kung ilang oras, kung sa mo pinakamagandang lutuan, sa may kaldero ba o sa palayok.
Kailangan matutunan mo yan. Para kung ikaw naman nagkaroon ng galis, ipahid mo na lang. Parang lotion lang yun, di bumabaho. May sangkap at may bilang po yun. Yan, pinaka-importante yan sa lahat. Langis, kung marunong ka gumawa, magpulso, magtawas, mag-insenso, insensuhan ng pasyente. Yung paghihilot, matututunan nyo po yan pag gusto nyo. Kung saan Diyos na magsasabi sa inyo yan. Kung saan ang pattern, lahat ng ugat, pag-aralan mo. Napapag-aralan kasi ang hilot. Kaya lang gumagaling yung paghihilot, yung sinasabing paltok, dahil may healing hand. Ibig sabihin, binibigyan ng visa ng Diyos yung kahit magaling ka maghilot, kung wala naman basbas ng Diyos, maaari lang kung napilayan ka lang, kaya mo yun. Kahit itong mabalitot lang. Pero iba pa rin yung mayroong dasal ng Panginoon Kristo at naihilit mo sa pasyente. Yung ibang tao rito, sumakit lang ito, tapos lumiko ka lang ng ganyan, sasabihin mo, inulam na yan dahil hindi gumagaling. May technique lang po yan, minsan may ipit lang po yan ng ugat, minsan shoulder. Madali lang po yun. Sa una dati nahihirapan ako. Pinag-aralan ko yan ng 2 buwan at hindi ako natulog. At pinag-aralan ko paano. Nagtatanong ako sa Diyos, sa isipan niya, sa panaginip. Ama, pakiusap po. Kailangan ko po yung matutunan kung paano pong paggalawin. At hindi na po kailangan, kung tindasala lang po, sabay pagagalawin lang po yung mga ugat, gagalaw na po ang kanilang kamay. May mga technique po yan. Liban lang kung ito talaga ay kinulam, ay sinadya talaga, baliin ang buto mo at i-close nila. Walang imposible pagdating sa kulam, mahawakan mo siya. Parang ulit siya, bagong change ulit yung mga braso mo. Ganyan po yan. May mga technique po yan sa paggagamot. Kaya, yung sinasabi ko lang, huwag ka ipit ng ipit minsan basta. Baka sabi mo na naman, kinulam mo na naman. Minsan yung pasyente, may dala rin siyang emosyonal. Hindi niya matatanggap ang mga kakaranya at hindi siya natutulog. Dinadamdam niya at nararantasan niya yung mga dati niyang ginagawa at hinanakit. Katulad ng minsan nangyayari sa akin yan. Pinapaalala ng Satanas yung ginawa sa akin. Yung ako ay nasa divisoria at pinasok ng plancha mukha ko at pinaghagupit ako ng latigo. Pinapaalala ng Satanas yan. Pero inalis ka yan, lumayas ka, masamang espiritu sa aking isipan, di na sayang mo ang panaginip ko. Yan lang ginagawa ko. Ibig sabihin yung meron siyang hinanakit at hindi pa siya nagpapatawad. Doon minsan inaatake ako ni Satanas. Dahil narinig niya sa puso ko yun, napapatayin ko yung taong nagplansya sa akin. Pero wala na sa akin yun. Bahala ng Diyos ang pumalo sa pit niya. At matagal ko na siya pinatawad. Yan. Meron pong ganyan. At yung pag-iipit ka minsan at hindi mo kaya at ayaw niya umamin pero umiinit. Meron po para minsan ang posporo, pag uminit biglahan at dadasalan mo to ng Panginoong Jesucristo at may dasal to, kahit sa kamay, kahit papel pa yan, gamitin mo, walang problema, kahit papel sa kamay, kahit cross, etc. At umiinit po talaga ng totoo yun. Talaga sobrang init po ng papel, cross, stick, bala, ewan, basta. Kahit balahibo pa ng manok yan, nagagawa ko na yan. Pag sobrang init po, huwag mo pong itutuloy sa pasyente mo. Ang utak niya, pati physical niyang katawan, lahat ng sensitive niyang katawan, para mo siyang pinatakbo sa gitna ng araw at pinag-push muna siya ng 100 at 10 beses mo siya pinatakbo sa loob ng bahay, sa gilid ng bahay niyo. 500 square meter. Ibig sabihin, tag 250, 500 ng laki ng bahay niyo, parang katulad nito. Pinatakbo mo siya ng 10 beses na mabilis at pinag-push up mo siya ng 100, hinto mo, mamamatay siya. Hinto mo yung stick at hinto mo yung papel. Huwag mong itutuloy. Yun ang nakakatakot. Dahil matinding masamang espiritu na sulod ng katawan niya at hindi makikipag-usap sa iyo. Mataas na klaseng masamang espiritu yun. Ibang dasal po doon. Hindi po siya pwedeng kabitan ng stick. Lahat ng utak niya, isipan niya at puso niya gumagalaw. Pinagagalaw yun ng kalaban mo. Pag pinilit mo yun, mahihimatay siya. Baka nang dahil sa iyo ay mamatay siya. May ganun po. Nangyayari po yan sa mga ibang pasyente o ibang manggagamot. Dahil po nakaranas na ako niyan at nakaranas na rin po ang si Tandang Ermitaño niyan. Hinto mo. Kasi wag mo siyang wag mo siya. Kahit papel nga lang sinasabi ko sa inyo, papel na lang, wala nang daya yun. Kahit balahibo pa ng manok, kahit ano pa ikabit mo, posporo lang, kahit yung, siguro posporo, dikit mo na lang yan. At biglang umiinit at hindi niya kaya kahit sa paa. Hinto mo, wag mong itutuloy, wag mo nang tanong sino ka, ano ka, ba't mo pinapinsala to, sino ka, kilala mo ba si Jesus?
Ganyan, lalo siya nagsisigaw pag sinasabi mo, mapawala si Kristo, ako sugo, isa, instrumento, ganyan. Huwag mo nang ituloy, hinto mo. Dahil malapit na siyang kunin ni Satanas. Meron siyang nagawang matinding kasalanan na hindi niya inaamin sa Diyos o sa kanyang pamilya. Hinto mo, sabihin mo, baka mamatay ka. Ang kailangan natin, manalangin ka, pumasok ka sa tahanan ng Diyos at magsisi ka. Turuan mo siya at basbasan ang panalangin. Ang tawag doon ay healing hand na. Dadasalan mo na siya sa kanyang ulo at buntunan. Ikuklose mo kanyang ulo. Wag mo hindi seselyuhan ang ulo niya. Mababaliw siya. Papasukan siya ng mga masasamang espiritu. Marunong kang tumawag, dapat marunong ka rin magsarado. Pag napabayaan at nakalingatan mo na hindi nasarado ang pasukan ng ulo sa pagtawag, umanda ka, kawawa yung pasyente mo, mababaliw siya. Kawawa naman siya. Mayroon po minsan ganun sa pasyente. Nangyayari po yun. Doon po nasisira ang ulo nila. Kaya yung ibang manggagamot na may experience ng ganun, nahihirapan. Kailangan niya pa magpausok, kailangan niya pang suuban, kailangan pang selyuhan, at kailangan pang hilutin kasi lahat ng hangin, kalikasan, mainit, dumadaloy sa kanyang espiritu, sa espiritual. Hindi na makontrol ang lahat na pumapasok ng mga negatibo, mga masasamang espiritu sa loob ng katawan niya. Ginagawa na siyang kingkoy. Inalilihan na siya ng iba-ibang mga masasamang espiritu. Doon na siya unti-unting nagkakaroon ng sakit sa kanyang pag-iisip. Kailangan masarado mo yun at bago mo siya dalhin sa ospital. Kailangan na yun ng medisina. Huwag mong itutuloy yun. May mangyayaring hindi maganda sa pasyente mo. Kahit dila niya, makakagat niya na. Dahil hindi na yun normal. Yun po ang katotohanan. At unang-una po ay nagpapasalamat muna po ako sa mega shoutout sa iyo, taga Samar, si Patrick Peter, at ganun din kay Arnold Camo, at kay Patrick at Baserio, at kay Ricky Espirito, kay Antonio, kay Aaron, Kelly, yan. Mega shoutout to sa inyo. At saka the Power Pop Girl, mega shoutout din sa iyo. At maraming salamat din po sa inyo. At ganun din po kay Ate Sarbantas, kay Richard, kay Jeffrey TV. Mega shoutout po sa inyong lahat. At mega shoutout po sa Amerika, kay Kuya Raul, kay Ate Chona. Mega shoutout po sa inyo dyan. Kay Christian sa Alaska, kay Sir Katigbak. Mega shoutout din po niyan. At ganun din po sa Japan. Mega shoutout din po. At sa lahat po nang nanonood sa akin at nag-subscribe, 2,500 na po ako. Maraming salamat po sa lahat na nanonood sa akin o mga nag-subscribe sa akin. God bless din po sa inyong pamilya at pagpalain ka ng Panginoon Kristo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pagtitiwala. Maraming salamat din po kay Jeffrey TV na sabi niya sa akin ay maraming salamat sa iyo sa pagpayo, at ganoon din kay Ken na wag din daw ako magbago pagdating ng panahon. Pag umabot na daw ako ng 2 taon na sa YouTube at dumadami at ang dami na nagpapagamot, sabi niya sa akin, salamat din. At sinabi ko nga sa inyo, wala akong ipagmamalaki kung di ang aking ama. Dahil sa sabsaban niya lang ako nakuha, doon din ako babagsak pag sinaway ko ang utos niya. Yun lang po. At huwag kayong mag-alala, hindi ko gagayahin ang iba. Magiging totoo lang ako sa sarili ko kung sino ang Panginoon Kristo. Yun lang ang aking sasambahin at paniniwalaan. Walang sino man. At nagpapasalamat din ako sa mga anghel na pinagkaloob ng Panginoon Kristo sa akin. Sila lang ang aking mga gabay. At maraming salamat din sa lahat. At maraming salamat po sa inyong lahat. At mabuhay po kayo sa mga nanonood dito. At maraming salamat. Siyempre, mega shoutout din sa aking asawa na si Cinda Cabling Cruz, na lagi po siya nagsusuporta at nag-ayos sa altar ko. At maraming salamat po. Maraming salamat po. At lahat naman po yan siguro mga tinanong nyo sa akin sa Facebook page ko. At nasagot ko na po sa inyo yan, ha. Kayo na po ang bahala kung sinong pipiliin nyo at sinong paniniwala nyo at sinong unang pagkakatiwala nyo. Hindi kami mga manggagamot, kung hindi ang Diyos at ang inyong sarili.
manalangin kayo sa Kanya. At huwag po kayo magpalinglang. Tandaan nyo, marami tayong kalaban. Kung 1,000 lang tayo, kalahating milyon ang kalaban natin, mga demonyo. At gustong-gusto pa nila tayong kunin. Maraming salamat po sa lahat. At mega shoutout po sa inyong lahat. At mabuhay po tayo na may takot sa Diyos. At maging payapa ang ating isip at puso dahil sa pag-ibig at kapayapaan ng Diyos. Maraming salamat po sa lahat. God bless. Salamat po.